Hello, magandang hapon po. A uh, itatake natin ito for uh, additional education sa ating lahat. Itong uh, patungkol sa uh, aligasyon na mukhang nagkaroon talaga ng dayaan noong 2022 election sa ating uh, counting sa transmission. So nagsimula ito sa nung uh, nakita ng grupo nila Retired General Eliseo Rio at Colonel Odoyo na mukhang may problema sapagkat ang unang nakita nila na mga ebidensya sa lahat ng ebidensya na naipon sa ngayon ay yung tinatawag na ano tinatawag na na transmission na ano na buto okay no natandaan ko ay magandang hapon pala Emilio Urbano no natandaan natin nito ng October ay nagkaroon ng summit sa sa ano sa Ateneo na kung saan nagpresenta ito si Comelec Chairman George Erwin Garcia na umabot na 20 million ang boto na nabilang sa unang oras mula alas 7 ng gabi na magsara na ang mga presinto natin noong May 9, 2022 hanggang alas dos ng hapon so chalan magandang hapon at uh, yan nagsimula nagtanong si Koleks, uh, Kabunyog Colex uh, sa Suliman at uh, tinanong si George Erwin Garcia, paano mangyari yan? Pwede mo ba kami ma-provide niyang ng pruwi ba? Sabi niya, pwede. Tapos, siyempre mas nakaintindi ito si General Eliseo Rio sa pagkat siya po Electronics and uh, Communications Engineering, uh, graduate ng University of the Philippines, Diliman, na naging uh, ROTC, no Vanguard siya ng UP at naging uh, general. So, ang naintindihan niya yung takbo na uh, tinatawag na p vote counting sa electronic. So, hiningi niya, right there and then, sa Ateneo Summit, na kung pwede mabigyan sila ng <clears throat> records galing records of logs. Ibig sabihin ng logs, yung mga date, traffic data na dumaan sa ating telcos. Anong mga telcos? Smart, Globe at Dito. Na dumaan dyan kasi alam naman natin na yung lahat ng elections, kahit yung nakaraan, ang lahat ng resulta, iniisip natin, ay pinapadala mula sa mga presiposyento, mula sa Tawi-Tawi hanggang sa Apare, uh, Batanis, ay dumadaan lahat sa ating mga telcos. Kasi malalayo eh. Hindi naman pwede mag magagamit ka ng wire para i-transmit mo ilang libong, ilang uh, libong dalawang mahigit, dalawang libong uh, kilometro yan, ang layo. So, mayroon ka bang mga kable na gano'n? Wala, wala tayong kable. So, ang inaasahan na lamang ay yung tinatawag ng wireless. Wireless na komunikasyon. So, kung wireless na komunikasyon, ibig sabihin, ang, ang iyong magiging sitwasyon, ikaw ay gumagamit ng sistema na dadaan ka sa public. Mga marami kasi publiko kasi ang gumagamit ng mga linya cellphone. So bago pala ako magpatuloy na kalimutan ko ipakilala ang sarili ko. Ako po si Toto. At ako po ay kalbo pero gwapo sabi ng nanay ko. At ako naman ay Vin Diesel na vlogger ng Pilipinas sabi ng asawa ko. So anyway, mag-proceed tayo sa itatakel ko sa maigzing pamamaraan at simpleng-simply, bakit ko nasabi na ang pruweba na nagkaroon ng na dayaan ng eleksyon ay mas lalong lumalakas. Una, sabi ko, nagkaroon nga ng summit at nagtanong ang grupo namin na sa pangungunan ni kolek sa uh, uh, Kabunyog, Soliman, the uh, General Eliseo Rio, uh, na kung paano nangyari yan, so nangako si George Erwin Garcia na i-compel o persahin niya, utusan niya yung Globe Smart saka dito na magbigay ng call logs. Ibig sabihin yung records nila ng pagpadala ng mula sa mga presipresinto, mula tawi-tawi hanggang apari, mga presipresinto doon ay nagpadala ng boto sa supposedly sa Comelec na computer at saka PPCRB na computer na siyang transparency. So, ang transparency ng PPCRB ay tinayo para i-countercheck yung record na dumating sa COMELEC. So, ang PPCRB ibig sabihin nun, ay Paris Pastoral Council for Responsible Voting. Eh, grupo yan ng mga simbahan na pinayagan ng COMELEC na magka-countercheck. Yung iba dyan, nandyan din ang Amfrel, National Movement for Free Election. Nandyan din ang LENTE. So, para sa election din yan apparently, lumalabas ito at sa mamaya, sa kwento ko, uh, talagang sinasamantala ng no, mga expert ng uh, Namandaraya, yung pagiging mangmang -mang nating lahat patungkol sa kahit ako, kahit engineer na ako, ay madali tayo mapaglalangan din. Hindi ko rin makabisado lahat-lahat yan. So, paano po nangyari? So, ngayon, pagtapos nun, sa pangako, ay wala namang natupad. So, sumulat, sa pamamagitan ni ka-insurekto, Attorney Insurekto, sumulat sila sa Comelec sa para sa kay Eliseo Rio at saka kay sa grupo nila na uh, humihingi ng tinatawag na nila noon na transmission logs. Ang nasa isip nila kapag transmission logs, yung logs, yung mga parang parang bang uh, parang logbook kung sa papel pa papasok ka sa gwardiya sa isang bahay lilista ka ng gwardiya. So ganoon din ang transmission logs, pag pumasok ang boto galing sa uh, mga presinto, papasok kayo niyan sa electronic recording. Kung anong oras dumating at saan nang galing at anong oras pinadala at anong oras dumating at kung ilan ang buto ni Bongbong, -bong, ilan ang buto ni lahat at yan. Mag makikita mo yan sa pamamagitan ng mga records ng ating cellular phone companies. Okay. So kung ganun, nasa record ng cellular phone companies, ang iniisip nating lahat, lahat po ng resulta na nanggali sa tawi-tawi hanggang Apare ay pinadala sa pamamagitan ng cellphone companies. Which mamaya sasabihin ko ay hindi nangyari po yan. Okay? Next. Ang pangalawang punto nila ni Eli Rio ay imposible na magkaroon ng 20 million kadami na na-transmit o na-padala mula alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Kasi ang binasihan naman ni ni General or Retired General Eliseo Rio kasi dati na siyang uh, Advisory Council ng Committee Chairman sa ng Advisory Council ng Comelec nung nakarang eleksyon pa bago mag nung 2019. So nakita niya sa history ng Comelec ng PICUS pa dati ang tawag ay hindi ganun karami ang dumarating sa unang oras. Okay? Pangalawa, kabisado niya ang takbo kasi naging chairman siya sa sa Comelec Advisory Committee. Pangatlo, alam niya po na may SIAM na mga gagawin muna bago makapagpadala ang mga PICOS o B vote counting machine ng resulta sa pamamagitan ng self, cellphone signal papunta sa Comelec at sa KPCRB na computers. So ano po yung SIAM? Yung SIAM, binuksan ko yung batas na Republic Act 8436 nag nagsasabi doon na ang Siam ay unang uh, ang unang gagawin ito sa closing of pools no section 15 ng Republic Act 8436 sa pagsara ng presinto ay yung chairman na teacher ay maglalabas ng tinatawag na minutes, papel, no? Ililista niya kung ilan ang bumoto, ililista niya kung uh, ilan ang hindi bumoto, ililista niya yung kung ilan ang mga baluta na nagamit, ilan ang baluta na nasayang at ilan ang baluta na natira. Ililista lahat yan. at lahat ng mga serial number ng bawat baluta ililista niya. Kasi po standard na po sa lahat, sa ating eleksyon mula pa nung araw hanggang ngayon na bawat baluta may sariling serial number. Hindi dapat magkapareho. Ano po ang essence ng serial number? Yan po ang protection laban po at magiging authentic ang uh, nadadagdagan ng authenticity ang resulta. Pangalawa, ay magkaroon ng madali mong alamin kung alin ang number ng baluta na dinaya o hindi kung mayroon man pang na nangyari. So, iyan po ang purpose ng numbering. So, para at hindi magdubli double numbering para may siguro na hindi na maduble din ang pagbilang. Okay? So, ngayon, pagtapos niyan, ay susulat din sa minutes ang teachers na ang mga minutes na yung pagtapos sulatan, papipirmahan niya may self-locking pa metal seal yan at bawat metal seal may sariling serial number. So, may self-locking seal at may self-locking mga envelopes. Lahat nyo may serial number. So pagmasara noon i eh, uhulog sa ballot box na plastic ng uh, ballot box ng vote counting machine. So pag nahulog doon, uh, ang kasunod noon ay mag-a-announce ang uh, chairman na sila sila'y magsisimula na, no? At siyempre, ina-announce 'yan para yung mga tao sa labas ay nakakatingin sa pamamagitan ng bintana at matitigita nila kung paano ang ginagawa sa loob ng proseso. So which is part of the procedure. Part ang purpose nun is transparency. So okay? So kung transparency at saka authenticity, sabi ko may mga serial numbers, authenticity ang kailangan at saka genuineness of transparency. Okay? So pagkatapos doon, at uh, pero bago niyan, sinasabi rin sa isang batas dito na wala dito na kailangan alas city, hindi pwede magsimula ng boto na bago mag alas City, kailangan pagkat magsa-isa sara muna ang butante, ang presinto alas City. So, halimbawa, walang pagdating ng alas size alas City, wala nang ibang butante pumasok. So, ibig sabihin, isa sarana na i-announce na ng teachers. Pagkatapos don yun nga ang gagawin niya may minutes. So, sa mga gagawin iba pa, da pinakahuling gagawin nila ay ipiprint mo na lahat ng mga resulta no ipe-print ni, out nila sa makina. At pagkatapos print out, pipirmahan pa nila 'yon. So ang kada isang kopya, walong kopya po lahat ang ipe Kada isang kopya, mahigit dalawang minuto ang nakakain na oras. So isipin mo 'yan. So kung nagsara ka alas 7, sabihin natin wala nang ibang pumasok na butante, alas 7 nagsara. So kung dahil mahigit dalawang minuto ang bawat isang kopya times 8, so that is 16 minutes or plus 8, So that is supposed to be at uh, 24 minutes. So pinaka ideal na 7, 7 o'clock and 30 minutes o 7:30 p.m. PD sa kapalang PD makapagpadala ng resulta ang bawat bawat presinto. So ngayon sa hindi kagadagad yan, hindi yan 24 hours na nakakonek sa cellphone ang o hindi yan 24 hours na nakabukas ang signal ng mga vote counting machine. Kapag inanunsyo na ng teacher, saka palang magbubukas, magkukonek ang signal doon sa smart or dito or uh, globe. Depende kung ano naka-assign na signal doon sa bawat presinto. Kasi iniiwasan niya na magkaroon ng mahabang connection para hindi mapasok ng hacker. Yan po ang uh, protection niyan. Sabi-sabing, pagdagdag dito, ay protection. So pagkabukas niyan, pag pindot ng teacher, ang teacher lamang pwedeng pumindot, magpadala ng resulta doon sa computer ng Comelec at sa PPCRB. Okay? So, naintindihan niya, sabi sabihin, ang aking proposition dito ay maaga na yung 7.20 p.m. makapagsimula ng padala ng resulta doon sa, sa computer ng Comelec uh, at computer ng PPCRB. Okay. So ngayon, kung nakapadala na sila ganun, automatic, pagtapos sa padala, automatic mag-switch cut-off ang signal para hindi habulin ng hacker ang resulta. Okay? So, papasok na ngayon yun sa uh, tinatawag na computer ng Comelec at computer ng PPCRB. So, ngayon, bilang proteksyon at uh, dahil sa katotohanan naman na dumadaan sa public lines, ang tawag kasi ng mga signal ng cellphone natin, yung smart dito at saka globe, ay mga public yan. Dumaan sa publiko yan. Ibig sabihin, hindi mo masasabi na secreto si yan, private. So kung dumadaan sa publiko, ang ano mangyari yan? So lahat ng mga ng vote counting machine po ay may rehistro doon. Bago ko sabihin, Maristro, paano pala nagpapadala? Sabihin muna natin, paano nagpapadala ng resulta itong boot counting machine? Lahat po ng boot counting machine ay dadaan po sa tinadag na modem. Kasi kung boot counting machine lang, nagka-count lang, wala siya pa, kailangan siya magiging function niya parang cellphone na magkaroon signal para mailabas niya yung detalye at maipadala doon sa computer. Ang computer, isipin niyo, imagine niyo yung computer ng PPCRB bisa sa kumilik, parang cellphone din na malaki. At doon ipapadala yung resulta ng cellphone. Parang cellphone din kasi may modem na. So, ibig sabihin, ang aking proposition, correct me if I'm wrong, hini, hinihingi ko ang opinion ng mga expert dito sa IT. Tama ba ako na yung sa sistema na ito, nadadaan ang lahat sa signal ng globe dito at saka smart. Lahat po ba ng vote counting machine, ay kailangan merong modem bago magpadala. Kung sasagot kayo, oo, yan din ang sagot ko. Kasi logic lamang tinitingnan ko. Pero subject to the confirmation ng aking naki, uh, mga nakikinig dito. Kung ganoon, ibig sabihin, kung dadaan sa modem, papasok sa ngayon sa public line, sabi ko nga. Kung papasok sa public line, uh, automatic na magkakaroon ng IP address bawat isang modem. Sino ba nagbibigay ng number ng IP address? Ang nagbibigay po niyan ay Internet Assigned Numbers Authority sa buong mundo. At mayroon ding limang regional internet registries. At yan ay hindi kayang ibigay ng Comelec. Tandaan nyo, hindi pwede magbigay ng IP address ang Comelec. Okay? Kasi dadaan nga sa publiko, sa public lines. Yan ay kung dadaan sa public lines. Okay? So, babalik tayo doon. So, kung dadaan doon, at uh, expected natin lahat na lahat ng 106,127 uh, 174 precincts ay magkaroon ng kanikanyang internet protocol address number. So, kasi nga marami sila. At ang nagbibigay niyan, ulitin ko lang, ang nagbibigay ng numero ay hindi kumilik, kundi ang Internet Assigned Numbers Authority sa buong mundo. Okay? So ngayon, kung iyan ang nagbibigay, ang ibig sabihin yan ay simple lang. Walang walang kainiman, uh, walang uh, pagkakataon na ang kumilik na o oh, tao ang magbibigay ng internet protocol number. Iyan naman ay una, iyan ang ang kalakaran. Number two, iyan lamang ang proseso. Number three, nakikihalo lamang tayo sa nag-umpisa ng internet. Yan ay sa Amerika yung simula So, hindi tayo pwede na magbigay ng sariling number. Number four, kailangan ang hiwa-hiwalay o unique o hindi nagbago-bago ng numero sapagkat kailangan yan para kung magkaroon man ng problema, alam nang sa Amerika kung saang bansa ng galing ang mga minsahe. ng galing ang halimbawa, natandaan yung I love you bag noon na nagpadala sa Amerika, nasira yung mga mga equipo ng American, mga uh, computers nila, nanggaling galing sa Pilipinas. Na, nalaman nila, na-trace nila sa Pilipinas, yung estudyante ng AMA ang uh, gumawa nun. So, yan ang uh, katibay, Ayan yan pala ang uh, explanation kung bakit kailangan may kanikanyang sarili sariling address. Kapag may number po, nakikita dyan kung saan ang lugar ng galing, sa bansa ng galing, anong oras na, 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 na ang mensahe, o detalye at malaman mo ngayon kung ang eksaktong device na ginamit. Okay? So, okay. Diretso tayo. So, kung ganon ang mangyari ay kung 106,174 precincts, dapat ganon din karami ang dami ng tinatawag na internet IP numbers na nag-iba-iba. Ha? So, ibig sabihin, at ganon din dapat karami ang modems. At ngayon, ito na ngayon, dito na tayo, dito na ako papasok. Una, yung issue ko. Hihingi kong kapaliwanagan kasi hindi hindi po ako maniniwala. Subject to the confirmation kung sino man nakikinig dito na expert. No? Mr. Komelek, si, lalo na si Komelek Chairman, Hanggang ngayon po, wala kami natanggap ng kapaliwanagan, paliwanag mula sa inyo. Paano po nangyari na nag-umpisa na nag-transmit ng buto ang mga presinto natin sa Pilipinas? There were 39,000 precincts na nag-transmit noong unang oras. Ha? Ah, hanggang alas 8 ng gabi ng May 9, 2022. At ang oras lang umpisa, kung titingnan mo, ay alas 7.08 ng gabi. Okay? Ngayon, pinaliwanag ko kanina na kung susundin mo, magpipirma pa ng minutes, magpiprint out pa ng resulta, ipunin pa, listahin pa yung mga baluta na hindi nang gamit, listahin pa mga serial number ng mga baluta na hindi nang gamit, at bubuksan pa yung baluta sa gilid ng ballot box at ihulog doon yung mga envelopes at sa bawat envelopes may self-lock. Pag-lock po, mayroon sariling serial numbers. Ang proseso, hindi bababa sa totoo lang sa 30 minutes para maubos. So, ibig sabihin, 7.30 o 7.20, sabihin natin 7, alas 7, 20 na ang pinakamaaga na makapagpadala ng resulta. At bakit sa record ninyo lumalabas na 7.08? Ha? Hanggang ngayon, wala pa kayong paliwanag dyan. Ngayon, pangalawa, na-issue ko. Paano nangyari na 20 million ang pumasok sa PPCRB na computer samantala nang lumabas ay 11 million lamang ang lumabas sa kaparehong oras din sa PIP, sa na serve na ako na computer. Di ba? Siguro na intindihan naman ng aking subscribers kapag magpadala ka ng isang mensahe na I love you sa dalawang cellphone o dalawang computer, ng Comelec at saka PPCRB, kung I love you pinadala ko at ngayong oras ako magpapadala, the same time din sa darating dyan. Ibig sabihin kung liman limong beses ako nagpadala ng I love you, limang beses din na ang bilang ng I love you doon sa computer ng Comelec at computer ng PPCRB. Di ba? Ganun lang kasimple. O convert natin sa number. Kung nagpadala ako na total na boto na bilang sa lahat ng presidente, ay 20 million sa PPCRB, dapat 20 million din ang napadala ko sa Comelec na computer. Di ba? O ngayon, hindi pa na hanggang ngayon ng Comelec kung bakit 11 million lamang ang sa Comelec na computer. Pangalawang puntos yan. Next! Noong nanghingi nag-file nung nanggingi sa pamamagitan ng sulat ni Attorney insurekto para kay retired General Eli Rio at saka Colonel Leopoldo Leonardo Odonyo ng kopya ng transmission logs. Ilang buwan, apat na buwan, wala kayong binigay sa Comelec. Anong paliwanag nyo Bakit ang tagal? Yan, ang pangatlong puntos ko. Bakit matagal? Matagal inaksyonan ang hinihingi na transmission lags. Okay? So dahil doon sa tagal, ay napilitan ang grupo ni Retired General Eli -E na magsampa ng mandamo sa Supreme Court. At inantay pa yung otos na Supreme Court bago nagkusang loob na nagbigay ng tinatawag ng transmission lags si Comelec Chairman George Erwin Garcia sa grupo ni retired General Eliseo Rio at ni Leonardo Odonyo, na BAT 64 o Class 64 ng Philippine Military Academy. So marami na sila, no? Mahigit uh, sandaan na mga retired PMEers ang nagsuporta kay sa panawagan ni Odonyo na i-impeach itong mga Comelec officials. Ha? Pero nung huli, ang gusto na ni Colonel Odonyo ang nanawagan ng lahat ng mga graduates ng PME na sumusuporta sa kanya na mag-people power na naman ulit laban kay Bungbong Marcos. Kasi pag hindi natanggal si Bungbong, hindi mababago at hindi maayos ang kumilik. Ganun na po ang kanyang argumento. Next, pang-apat. Natagpuan ng mga forensics group at nila ni Retired General Eli Rio, na iisang IP address lamang ang lumalabas na ginamit. isa lamang ang ginamit sa Metro Manila Lumabas sa kanilang uh, Sinumiti, ay eh, inupload sa Buksan nyo mga expert dito. Buksan nyo website ng comelec.gov.ph ay eh makita kayo transmission logs dyan. At meron kayo nakikita ang raw data. Makikita ano dyan na Iisa ang IP address na para na nanggaling ng mga buto mula sa mga vote counting machines, iisa ang IP address. Ah, iisa ang IP address kinagamit ha, 192.168.0.2. Iyan ang numero ng IP address. Ilan yan? 98.8% ng butante sa Metro Manila. So kung may 6 million na butante sa Metro Manila, so sabihin natin 99, shortcut. So 99, 9 times 6, that is 54, plus 9 times 6. So mga 59 million, 5.9 million halos na buto sa Metro Manila ay iisa ang IP address. So ang tanong ko sa mga nakikinig sa akin, itong IP address pa, ang numero ay private. Pwede ba mangyari yan? Tinatanong ko yung mga ating mga expert. Tapos iisa rin, no? 95.5% mula sa Kabite, ganong IP address na yung ginamit, 192.168.0.2. Sa Batangas, na na buto, ay 81% din ang, ang uh, total na buto na gumamit ng isang IP address na ang IP address na yun ay 192.168.0.2. Pwede ba mangyari yan? Ngayon, sinasabi ko ang premise ko kanina, kapag mayroon tayong 106,174 na presinto sa buong Pilipinas, dapat 106,174 din na IP address mayroon tayo. Eh, hindi nangyari eh. Iisa lang eh. Sabi sabihin, yan lang dumadagdag na ebidensya ngayon na may daya talaga. Okay? Next. Tama ba ako sa, sa nakikinig sa akin ng mga mga ano mga giliw ko ng mga subscribers sa pagsasabi na hindi hindi pwede magkaroon ng iisang IP address kung dadaan lahat sa cellphone dadaan lahat signal sa smart globe dito mula sa iba't ibang bayan So, kung dadaan lahat sa cellphone, hindi mangyari. Yan ang premise ko. hindi hindi mangyari na magkaroon ng pagkakataon na iisa ang IP address. Kaya nga sabi ko kanina, bawat presinto, iba-iba, may sarili siyang IP address. Yan ang uh, kasunod na premise ko. Tama ba ako dyan? Ngayon, sunod ko na premise, dahil sinabi ng, inamin naman ng Cummelec, na, Bumili pala daw sila ng 20,300 modems. So, um, tama pa pagkaintindi ko na bawat BCM ay may kanikanyang modem. So, kung meron tayong 106,174 precincts, ibig sabihin, meron din tayong 106,174 na, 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 na bot counting machine. At kung meron tayong 106,174 na But counting machines, ibig sabihin, kung lahat niyan ay mag-transmit ng boto doon sa computer sa Comelec sa, at sa PPCRB, dapat magkaroon din ng 106,174 na modems kasi hindi makapag-produce, hindi makapag-transmit ang BCM lang kung walang modem. Tama ba ako dyan? Oy, basahin ko muna yung paliwanag ni Emiliano Urbano sa paliwanag ni General Rio sa legal na paraan ang mga boto BCM router transparency server uh, sa ginawa ng COMELEC mga boto BCM route router private address transparency server so anyway ito naman dinadala ko kayo sa diskusyon ayon sa aking pagkakaintindi na sa tingin ko naman ay na tama pero hindi ko makain detalye okay so kung ang nangyari ha ah, sabihin na natin ang ginawa ni Paliwanag ni George Erwin Garcia, na Comelec chairman, sabi niya, inamin niya na bumili sila ng 20,300 modems. Bakit ganun? Bumili pa sila. At iyon, ay nilagyan daw nila ng ano, uh, iisa lang ang IP address. Ngayon, kung ang IP address, ay unique yan, na ang nagbibigay ay hindi Cumelic, kundi yung Ayana, internet internet assigned numbers authority ay hindi pwede mangyari so big sabihin nagsisinungaling si George Garcia oh basahin ko sinabi niya ha sabi niya uh, kasi in, uh, inag inagargumento sa laban sa sinabi ni General Rio ah uh, sabi niya George Erwin Garcia junk in detail the arguments raised by the camp of former information and communication technology Under Secretary Eliseo Rio Jr. Sabi, sabi naman ni General Rio, Rio raised concerns about the transmission of results from a private. So nakita na private at similar at iisang IP address lang. In areas of Metro Manila, Cavite, Batangas, in last year's elections. So last year, tinutukoy niyang May 2022 election. So, walang sabi naman ang sagot naman ni Garcia, ni Commissioner, wala pong requirement sa batas na dapat iba-iba o pare-pareho ang IP address ng lahat ng modem. Kaya sa Makatwid, sabi niya, ay sa 20,300 modems na kanilang binili, ay para ma-adapt daw yung 4G network ng Globe, na, sa, sa niya bumili sila ng bagong modem na 20,300. Eh kung ma-adapt, eh, dapat Umabot Bumili dapat sila ng 106,174 modems. E ang nangyari dito, uh, 20,300 modems daw para maka-adapt sa 4G network. Ewan, hindi ako nakakaintindi niyan no, kung kailangan pa bumili ng bago. At dahil diyan daw, nang binili nila, tapos may dinagdag pa sila ng 5,000. So lumalabas, 20, 25,300 modems ang binili nila sa, yung 2016. Hindi nagdag na lang sa 2016 pala na nabili nila. So, sabi niya, yung lahat ng modem na binili ay na-testing niya naman. Pero sabi niya, uh, kung papalitan pa daw ng kumilik, ang lahat ng IP address ay buwan-buwan pakakainin nila para palitan ng IP address ng mga modem. Ngayon, <laughs> sa pagkakainitin ko, nagsisinungaling naman dito ngayon si, si, ano, si George Garcia. Kasi bakit? Eh di ba sabi ko, ang IP address ang nag ang nagbibigay niya na internet nam assign internet assigned numbers authority at saka yung limang uh, internet registries na regional, di ba? Ayana ang nagbibigay ng number, hindi Comelec at walang kakayahan ang Comelec na magbigay ng number. <laughs> Ay, ni pinagluluko tayo nito eh. Nako. So, ngayon, Ibig sabihin nun, ang konklusyon naman dito, ang akusasyon sa kanilang General Eli Rio, is, ang, ang nakita niyang explanation kung bakit iisa ay ganito. Which is, sabi niya, ang lahat ng mga buto galing sa lahat ng presinto ay pinadala muna doon sa isang modem na hawak nila. Pero asa uh, totoo lang, kung ako magtanungin mo, iisa lang ang kailangan ng modem. Kasi isang IP address, o di pwede rin lahat, pero imposible mangyari na meron kang 20,000 o 25,300 na modems, tapos iisa ang IP address ng lahat. Nako, tama ba ako mga subscribers? Pwede lang mangyari yan na iisa ang IP address, pero private. At dapat, nakalan, ibig sabihin ng lan, local, locally, ano, uh, local, uh, Anong ibig sabihin ng LAN? Uh, local. titingnan natin. Ang network niya, kumbaga, nakakabit-kabit ang lahat ng computer na 20,000 at 25,300 ay kinakabit-kabit ng kable So, ibig sabihin, wire. May wire. Hindi pwede ang uh, ano, ang uh, ano ba tawag ibig sabihin ng LAN? a local Ay, buhay talaga oh. Ba, hindi eh, ko nakita. <laughs> LAN, ibig sabihin, babasahin ko ang inyong kwan. Durungan nyo ako. Ano ibig sabihin? Local Area Network. Salamat po, Cesar Trogo. Uh, local area network. Ibig sabihin, maniniwala ka ba si Sir Trugo na yung 25,300 na modems ay i ng, ng cable para magkaroon ng isang IP address? Kaya ba yun gawin? Hindi <laughs> oh, oh, e, ko maintindihan itong kumilik kung niluloko ako o niluloko kayo o buong Pilipinas. So, nakikita ko hindi pwede mangyari na iisa ang IP address mula sa Metro Manila, Pero Metro Manila, mahigit 6 na milyon ang botante diyan. So, kung 99% ay dumaan sa isang IP address, kahit sabihin na natin na mayroon sa 20,000 modems, pero imposible mo pa rin i-connect yung 20,000 25,000 modems sa gawin mong isang local area network, 'di ba? Tama ba ako, si Sir Kasi gagamit ka ng ganun din karaming cables. Sabihin mo, tag 5 meters bawat isang cable, ikukunik konek mo. Tapos, magkakaroon ka ng isang, paano doon? Paano lalabas? Ang alam ko, kung kada modem, isang, ano, kahit mag-private ka pa, hihiwalay pa ng IP address niyan. So, sabihin, ang na, nasa idea ko, lahat ng computer na, na nagbibilang ay kukunik sa isang modem lang sila lahat. Doon, mag, mag local area network at pupunta doon. Ngayon, sabi sabihin, dalawa yan, static IP and dynamic. Okay. Uh, Paliwanagan mo ako dito, Charlie Whiskey, kasi hindi ko kabisado ito masyado. So anyway, ang naintindihan ko lang, pinapaliwanag ko lang na gano'n na hindi pwedeng mangyari na magkaroon ng local area network ang 25,300 na modems. Ibig sabihin yan, kahit sabihin natin sa isang kwarto, kaya ba yan? Kasi ba yan? So isa lang ang ibig ang nakikita ko rito na pandaraya. Lahat po. Imposible naman po mapadala ang resulta galing Tawi-Tawi, galing Apare sa Diamond Hotel. Diamond Hotel kasi sila nag nag-set ano eh? nag, uh, nag up. So kaya ba yan ipadala ng isang network hindi? So ang nagpadala niyan ay lahat na mga cellphone messages galing sa date dito galing sa smart, galing sa globe. So, ipapadala sa isang, ang tingin ko lang dyan, ha, sa aking understanding, uh, iisang maliit na network, na local area network lang. Doon, nagpapadala ang from to there, nagagaling sa wireless. At nang masalo ng mga computers, ang mga wireless messages, sa ipadala din ng computer kahit sinong computer padala, siyempre dumadaan sa isang LAN isang IP address private. At kung nangyari man yan, ibig sabihin, may taong gumalaw. Kung may taong gumalaw, ibig sabihin, ay pwede niya man iubrahin. At ito na, ikukonek na natin ngayon. Ibig sabihin, nagkaroon ako ng konklusyon, hindi ginamit ang globe smart dito bilang signal na magpapadala ng resulta na direkta sa Comelec computer at direkta sa PPCRB computer. Walang ginamit. Kundi, ang aking nakita nito na ginawa nila, nagpadala, gamit nilang globe, smart, saka dito, nagpadala doon sa isang local area network lang. Pinadala roon. So, mula naman doon sa local area network, nagpadala E, Siyempre, isang IP address lang yun. Okay. E, e, kinunik pa lang nila sa computer ng, ng, ano, computer ng PPCRB at computer ng Comelec. LAN cable lang ginamit. Local area network cable lang ginamit. Walang wireless na ginamit. Ewan ko kung tama ba ako. O, tulungan niyo ako sa pagpapaliwanag nito para sa sunod ko na pag-vlog nito ay mas lalo ko naintindihan at mas lalong epektibo ako magpapaliwanag. So, kung ganon, Ibig sabihin, tama ang proposisyon ko na ito ang dahilan dahil hindi nila alam. Actually, ang totoo dyan, pwedeng mangyari na wala pang dumating na boto galing sa tawi-tawi, galing sa apari, ay gumawa na sila ng kanilang data. At ito ang explanation kung bakit alas 7 pa lang, alas 7-8 pa lang ng gabi, mayroon na silang transmittal ng resulta mula sa mga probinsya papunta sa papunta sa mga kumilik na computer at PPCRB na computer. So kung may transmital, ang ibig sabihin, inimbento yun ang La City Otso. Iniimbento na detalye, na data. So ngayon, kung ganong oras ay lamang nakagatsibugbog, ano ibig sabihin? <laughs> 20 million yun, ha? Ngayon, ang lamang na sa final count. 31 million kay Bumbong, 15 million si Lenny. Lumalabas, 16 million. Sibig sabihin, yung 16 million na lamangan doon sa unang oras pa lang patay na. <laughs> so, ganun lang. Sinasabi ko lang na lumalakas ang ebidensya. Pero hindi ko kinukonclude na totoo na may, daya na. Sinasabi ko lang na lumalakas. At umabot na tayo sa punto ngayon na dapat tingnan na ito. Dapat mag-investigate na ang uh, Senado mas maniwala ako sa Senado at saka sa magsabay pati House of Representatives para magkaalaman. So, ano kayo ng paliwanag ni dito George Erwin Garcia? Kahit sino pa, ako po ay hindi lang nag-aral ng law. Civil engineer ako. Pero siyempre, nakakaintindi ako ng theory, ng dynamics, ng information, ng pag-transmit ng one information to another place. Ganun lang ho, kasimple yan. Dito, hindi na natin pwede pa. Ang problema dito, niluloko natin ang mga tao. So ngayon, ang uh, argumento naman ni George Erwin Garcia na walang batas na nagbabawal na magkaroon ng isang IP address, I beg your pardon. There is that law that says dapat dapat ang conclusion mo ay hindi hindi ka pwede magkaroon ng isang IP address lamang sa lahat. Bakit? Kasi dito sa paragraph 8 at paragraph 9 ng uh, section 7 ng Republic Act 8436 o kung tawagin ay autom Automated Election AES, so, Automated Election System Law, nakalagay dito na the counting machine must be able to detect fake or counterfeit ballots and must have a fake ballot rejector. So, paano mangyari yan kung pareho ang IP address? Next, number 9 ng section 7, nagsasabi, the counting machine must be able to detect and reject previously counted ballots to prevent duplication. May sabihin, in all the procedures, bawal ang duplication. So, kung isa ang IP address, hindi lang duplication. Kung 20,000 na, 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 machine, ang isang IP address, di maging 20,000 din ang duplication. Nako, for, for, God's sake, ano na lang nangyari sa bansa natin? Ang mangyari dito, kung reviewin kung istorya, dati nagkipag-away si Bongbong Marcos laban sa Smartmatic at hina, hinihingi niya na gagawin ng mistiso ang ating eleksyon. Ang sa pagbibilang sa presinto, kamay. Total, bilog-bilog naman dyan. Wala nang away. Babilis lang bilangan yan. Pagtapos mabilang, i-encode sa computer. So, lahat na nakatingin. Pag na-encode sa computer, saka palang ipadala ang result. Mas gusto ko yung ganun. Kung baga, nagdagdag lang tayo siguro ng mga tatlong oras. Tapos na ang laban. At masigurado pa tayo. Kasi yung hindi natin nakikita kung paano binilang ng makina. Okay? So, ganun lamang po ang aking, kumbaga, ang conclusion ko rito ay mas lalong lumalaki, ang lumalakas ang pruweba sa pagsasabi na talagang nagkalukuhan noong 2022 elections. So, mukhang, ano, mukhang natutuwa ako sa makinig sa language na ginamit ni Attorney Glenchong, although mahina ang credibility niya sa akin, but ang sinabi niya na, na medyo nakakakiliti ay sinabihan niyang official ng Smartmatic, I know what you did last summer. E alam naman natin ang summer election, di ba? So, ganun yon. So, basahin ko mga comment ninyo kasi alam ko hindi ko kaya ito na ako lang isa. Si Mr. Rapido naman, I'm sure malaki ang naging papel ni Garcia sa dayaan na yan. Kaya nga siya ang nilagay sa pwesto na yan para maging kasangkapan sa plano nilang pangdaraya dapat maparusahan na ang talaga yan. Okay, i-review natin. Nung panahon na yon in-appoint ni Duterte si Erwin George Garcia, pero commissioner lang siya. At ang comelec chairman noon ay si uh, Sheriff Abbas. So, commissioner uh, chairman Sheriff Abbas. Pero kahit nun, ganun pa man, kasi pareho silang bata na Duterte, Pini iniisip ko talaga na nilagay sa dyan ni Duterte para i-operate yung boto ni BBM at saka boto ni Sara Duterte. Yan tingin ko lang 'yan. Okay. Si Jia naman, impeach Garcia. Oh, yan. Si Gia ulit, ang dumi at barat ang eleksyon noong 2022, karton lang ang lalagyan ng BCM. Ah, ganun ba? Pero sa BCM na binutuhang ko, hindi karton eh. Ah, talagang ballot box na plastic. So si Charlie whiskey ano ibig sabihin ng VPN uh, virtual private network? So, dumaan pa ba? pwede bang dadaan sa virtual private network? Paki ano paki analyze mo nga Mr. Charlie Whiskey. Kung totoo na nanggaling, halimbawa, sabi natin totoo na nanggaling ang mga boto sa mga presinto. Gagamit siya sa sa VPN? Yes, I agree with you. Pwede silang kumamit ng VPN kasi nga protection nila laban sa hacker. Pero Does that mean to say yung pag bpn ay iisa ng IP address? Oh, virtual private network. Pero dadaan ka pa rin sa application na nagpo-provide ng services ng BPN. Magkaroon ka pa rin ng sarili mong uh, internet protocol address na number na ibibigay ng Ayana. At remember, hindi tayo yung nag assign ng IP address kundi yung Ayana. So, ibig sabihin, kahit naka-VPN pa lahat ng mga BCM natin, sa buong Pilipinas na 106,174. Magkaroon din ng 106,274 na IP address galing sa VPN. Di ba? Hindi naman pwede VPN na isang network lang na VPN yung, yung isang libo na presento. <laughs> Tapos si Erwin Barilla naman, program ng SD card in favor of... Pwede mangyari program ng SD card. Kasi bakit? Nag, sa record nila na pinadala sa amin, ay ala city utso pa lang ng gabi ay may natanggap ng boto tapos si Maximo Cabusas naman ang sabi niya balik tayo sa manual counting kasi ang automated electronic counting ay basib ang pagnanakaw ng ng boto tama ka tapos si Gia naman mina ni obra ni Munico ang makina ni Monica. <laughs> so Winbe naman maaring configured na po ang data o bilang ng mga votes na ipapasok nila sa private IP address at ang bago pumasok sa transparency server. Pero uulitin ko pa rin, pwede lamang mangyari yung private IP address sa pamamagitan ng kukunti lang na numero na dami ng computer o ng modem. At gamit ang pagkabit-kabitin mo isa si sila sa pamamagitan ng LAN cable, local area network. So, lalabas yan, gagamit pa rin sila ng isang modem lang ang lalabas doon isang modem kasi kung dadami modem, magtatawag ng conflict-conflict. So pag may conflict of data, hindi na magiging uh, tama. Isipin mo nga naman, halimbawa, ang purpose na magprinting lang. Ang dami mong modem. Kasi so, maliligaw ang printer, aling... Aling ano, kung pareho ang IP address na papunta sa printer, maliligaw ang printer, alin ang unahin niya, alin dito ang ipiprint niya. Parang ganun lang kasimple. So, which is, ito, binigay ito na regalo ng Diyos sa atin. Nabisto sila at hindi nila maipapaliwanag kung paano gagawin na maitago ang katotohanan na may daya talaga. So, ginawa nilang dahilan na mayroon 20,300 na modems na binili. Pero ang pagkakaintindi ko, sa kada VCM, ay isa ang modem. So kung 106,174 precincts, dapat ang dami ng modems ay 176,174 modems din. At ganoon din karami ang dapat na internet protocol numbers. Pero kung dadaan sa private network at hindi nila idadaan sa public, sabi niya, VPN daw pwede. fellow, hindi ako expert yan. Pero at least, kahit private, dapat 106,000, private IP address din dapat. Ang dami. At saka wala dapat magka pre ng IP address. Oh, si Erwin Barilla, ay salamat po no. Uh, Suportahan nyo lang ako. Si Mike Salazar, tama sinasabi mo to. Salamat naman at uh, pero magre-research pa rin ako. I want to talk to an expert dito kasi ang kaalaman ko ay limitado. Ang nakuha ko lamang nung ako ay nag-aral sa Mindanao State University, the first time na inoffer yung computer, basic programming lang, alam ko talaga. Basic programming, yung goto to, if then, go, yun lang. Tapos, ang computer pa namin noon, ang ginagamit ko, ng blink, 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 green pa ang kulo, yung kulor, cursor pa ang tawag namin. Noong ba na nagulat na lang ako, naging app na ang tawag, ang program noon namin na tawag, ay app na pala ngayon. Na, nakagawa ko ng program sa Turbo Pascal, gamit ko lahat, niraran ko, pagtapos ko na i-program, niran ko, ang galing-galing ko gumawa niyan. Pero ngayon, hindi ko na maintindihan talaga. <laughs> so, sa si Mr. Rapido, dapat dyan kay Garcia i-protesta kahit saan magpunta. O dapat nga, ganun din na nakikita ko eh. So, si Charlie Whiskey, certified lang ako ng Microsoft at Comtia. Ah, okay. Anyway, kahit yung sinasabi mo, Charlie, ay hindi ko rin maintindihan. <laughs> ang Microsoft lang naintindihan ko kasi ginagamit ko. Yan ang Windows na ginagamit ko ngayon. Si Sisat Lugo, Kurika dyan, pinagplanuhan na nila yan. So, yan lang, yan lang ano, eh, uh, kay Charlie Whiskey, IT teacher ba? Hindi, wala, hindi po ako IT teacher. No? Hindi, <laughs> binabasa ko, si pabalik, so, kanina pang minsahe ni Charlie. <laughs> so, sabi niya, sige, advice niya, manghingi daw kami ng network. Kausapin ko siyuan, si Kwan, si Eli Rio, hingi tayo na ako ng mga diagram at i-present ako dito sa ating mga, sa ating live para magkaroon tayo ng magandang discussion. At, uh, mukhang marami kang alam, Charlie Whiskey. Paki ano nga invite nga kita, isa kay kita dito, dalawa tayo mag-discuss live. <laughs> so, so, si Gia naman ha, ha, face the blue, ano, smiling face blue. <laughs> so pasalamat naman ako at nanawagan si Kiko Pangilinan sa mga senador. At sumali na siya ngayon. Ibig sabihin, ang tagal nila naka-nag-isip, para ngayon lang sila nakakumbinsin at parang nang talaga may diet, matala talaga. Kasi ang galing naman kasi ng ginawa ng mga kampo ni BBM. The mind conditioning kumbaga. So mahigit isang taon marami silang may tinatag na vlogger na kagaya ko pero mga vlogger na sinungaling. At doon na kondisyon ang utak ng mga tao na karamihan kasi ng na Pilipino nandoon sa YouTube at saka sa uh, Facebook. Wala na sa balita, hindi na nang ng balita. Kaya ang lahat ng kasinungalingan, mga taliano gold doon na kukuha yun. So, si Charlie, malaking bigay, malaking tulong ka sa akin ito. Si Jimmy Ario Pagita, good afternoon, attorney Toto, kasi mabuhay ka. Si Cesar Rugo, na Si Garcia, huwag naman patayin. Ikulog lang natin. Si Mike Fickelson, bawat mo modern, uh, may iba't iba, bawat mo, tama ka. Pag may iba-ibang uh, IP address, pero ayon sa akin pagkakaintindi Mike, ay kung dadaan siya ng public, public uh, network wireless basta public wireless so ang automatic na mag-assign ng IP address ay ang ayana internet uh, authority on numbers ano bang ibig sabihin ng ayana ito basahin ko ulit internet assigned numbers authority at saka ngayon dahil uh, dumadami may five regional internet registries na na tumutulong dyan sa ayana so yan po ang lumalabas So, unti-unti maintindihan natin lahat to. Para kailangan ng there is no other way for us to defeat cheating in the next election. Kailangan mag-educate lang tayo lahat. Pero nababasa ko naman ang mga sistema sa US, um, bawal pala sa kanila yung ano, tatagal. Tama naman ako na kapag uh, tapos ng nagbilang yung makina, pak, parang segundo lang magpadala kagad ng ano, ng resulta. Kasi pag tumagal pa yan, hahabulin ng mga hacker yan. So, si Gigi Labs Hong Kong, salamat naman sa palipad niyo po. At uh, makakatulong naman lagi sa atkin yan. Si Nathan Alvarez, no? si Joe, um, mahirap kalabanin ang mata. ma yun nga yan. Eh, tayo, lalo na yung walang naiintindihan. Kailang alam natin, mag -re research ako sa IP address para mapariwanag ko sa inyo kung ano, ang lahat ng mga uh, kung anong dapat may malalaman natin sa pagdating sa buto. Diyos salamat, maraming salamat po, Engineer Toto, sa walang sawang update. Sa kay Emiliano uh, Urbano, sa pagitan ng router na may private IP address at transparency server, ano ang nangyari? <laughs> yan ang hindi ko <laughs> yan ang hindi ko alam. Kasi to no? si Good P, importer ni Toto. Kasi salamat sa inyong mga paliwanag. Maganda. At least naintindihan yung kung paano. Basic na basic lang ako sa principles nito pero wala ako sa detalye dito. So, natadaan lang sa mata-mata. Ang alam ko, maraming mga naging kaklasikong bright samat mat. Puta, perfect lagi. Bakit naging bright kasi sa mat eh. Kahit English yung exam, bright sa mat. Ibig sabihin, magaling mata. Nangungupya. <laughs> Kung uh, lalapat selection type ang B, ABC. Alam niya <laughs> So, si Jotalan, si Emiliano Urbano, paliwanag niya, general niyo, ano, nabasa ko kanina-kanina to. Si Gia naman, Wawa naman, may-ari ng kondo sila naghirap ng ipon, nagtayo ng kondo, tapos na-scam lang na, ay, isang kondo ba ito? Kailangan itakil natin yan. Si Eric Moiko, isang mapagpalang hapon ng na Toto from Bacolod City. Maayong gabi sa inyo, sinira sa Bacolod. Ah, sa so, alang na may ara ko sang series I have a series about prime water ng Bilyar at natakil to ng Bacolod kung paano niyari ng prime water ng Bacolod. Next in ngayon ko itatakil ko yung yung ano yung sa Iloilo, -Ilo, sa Aklan, sa Kalibo, no, sa Ruhas. Iyan naman ang samples na hindi nakialam ang prime water. at tama maganda naman ang takbo ng pre ng ano ng uh, water district. So si Mike Fickelson tama pa impeach sa mga kumilik. Tama nga, wala na ako ibang nakita kun dito. Para naman kahit hindi sila matabla ng impeachment, at least yung hiya nila. So Ding Nati, si Ding, kamusta ka na dyan? Si Gia, no? gusto dalhin ni, ini Mata sa langit ang <laughs> kundo. so, Jotalan, Jotalan, James Cabigas, Tumpak po, Senator Toto Kausing, no? So, doon na, very confident sila yung during campaign period na hindi umaten nag-debate. Yung pala, bakit pala kayo pa ma ng pagkadebate? E panalo na sila eh. Naksika nakuha na nila ang uh, Smartmatic. So, Diyot tapos may salamin na nga, panga, nga, doble vista, yeah, lamadong llamado. <laughs> Sino kayong tinatukoy? Ay, eh, si, ano, si George Erwin Garcia. Aba, may kundo na siya. Siya ba yun? At, <laughs> salamin, sa jo sa laki ng mata ni Garcia, lahat ng pandaraya, kita niya, face to face to blue, smiling. Yan ang problema, kapag billion na pinag-usapan, kahit ang taong mataas ang prinsipyo, ay na, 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 na uuud, inuud ng, ano, So, well said, Jaya, no? Si Jaya at si Jotsalan. Si Binben. Ah, uh, Jotsalan, kaya nga masama loob dito tayo So, Facebook user, good morning, watching from New York City. So, Jotsalan, si Pichi Abraham, kaya pala hindi umatin sa rally si Bibi. Wait, Bakit pa natin? Panalo na sila eh. <laughs> si Jia Planadong Pandaraya, kaya nagkandar, leche-leche buhay ng mga eh. At saka, for the first time, ito pang additional uh, argument ko dyan. For the first time in history, ngayon lang, mas mataas ang buto ng presidente at vice president kung ikumpara mo sa number one senator. <laughs> hindi nangyayari yan kailanman sa ating eleksyon. At sige, isang natin, mag tayo. Ah. Ito, bago ko ipagpatuloy, pag-shout Halimbawa, may 24 na tumakbo. sabi natin na 24 tumakbo ng pagkasenador. At tatlo tumakbo ng pagkapresidente. Tatlo ang tumakbo ng pagkabisipresidente. Gayon, ang butante, halimbawa natin, isandaan. So, halimbawa, sabihin na natin ng one, isandaan ay na bumiti sa isang presidente kay Bung. So, 100 votes si Bungbong. Okay? Gayon, sa 100 voters na yon, Pwede rin sila bumuto lahat ng 100 votes sa kada senador. So, in other words, sa senador, bumuto ka sa sa candidate A, candidate B, C, ay pwede ka pang bumuto hanggang sa candidate number 12. So, madalas, sa election history natin, sa karanasan ng buhay natin, madalas na nangyari na napakataas ng buto ng mga senador kung ikumpara mo sa buto ng presidente. Sample tayo. Sa isang daan, 60 ang bumuto kay Bumbong. 30 ang bumuto kay Lenny. So may 20 pa natira. Sabihin natin, uh, 5 ang bumuto kay Pacquiao. So, so 50, ah, di, 60, 30, tapos 90 na. Tapos minus 5 kay Pacquiao. So may natira pang uh, kwan, 5. So, 4 din, 4% din kay ano kay Isko. At saka 2% ata kay pa, kay ano kay Lakson. So 100%. Yan ang nangyari. Pero kung ganun man ang mangyari, pwedeng mangyari na 70% ng buto ay napunta sa isang top ng senador. Kaya isang argumento ko kung bakit hindi totoo ang resulta ay sapagkat yan ay kumukontra sa karanasan ng buhay ng tao. So, okay. Shout out ulit kay Filipino Aratia, Aratnia. Okay, Smart Magic ang tawag. Si Binben, Hanping Webing. Si Facebook user, good afternoon, engineer. Si Jutalan, kaya pala confident, no? Eh, di Bleng Bleng at si Tambalos Los noong campaign period. Eh, confident talaga sila kasi nakondisyon na lang utak ng tao. One year kaya sila gumagamit ng mga mga sinungaling na mga vlogger. yon ang pinapalabas nila lagi. Tapos, si Lenny B. Hi, good PM to Han Ping Tapos, si Joe Cabog, Si Kabog. Good afternoon po, attorney engineer. Hello, yeah, Joe. Tapos, si Lenny Bungat, Joe Si Domingo Castro, engineer katotohanan kausing for Senator Hanping Ping Salamat po, no? Lenny Bungat, si Emiliano Urbano ulit. At inamin ni Garcia. Oh, inamin na lang ni Garcia. Si Domingo Castro, inamin niya na iisa ang IP address ng 20,000 katkalukuhan naman. <laughs> eh, ang nagbibigay ng IP address, ayan na kung sa public. Kung sa VPN, eh, wala akong ideya kung paano ang IP address ng mga gumagamit ng VPN, Virtual Private Network. Pero ganun din eh. May IP address din. Ayan na nag-assign. Kaya alam bakit? Kasi nahack ako. Nag-email sa akin ng uh, Yahoo na kung paano na ako nahack at saan ako hinack hinak ako sa nakalagay, baka VPN ngayon, pero nakalagay sa Padayaw, Malaysia. Baka PDN lang ginamit. Pero iba-iba pa rin ang kada, kada, ano, kada mag-connect mag sa public internet ay magkaroon na sariling IP address yan sa tuwing mag-connect. So, ibig sabihin, hindi sa lahat ng oras sa isang IP address. In the same cellphone, paggamit mo ulit, ibang IP address na naman. So si Emilio Urbano, hi, magandang hapon po, engineer. Salamat. No? Tapos si... Eh, so ngayon, ang uh, yan muna ang ating uh, pinag-usapan. At masyado na akong uh, marami sinabi na hindi ko naman kabisado lahat. So Jutsa lang, si Dona, very confident sila during the election. No? Nabasa ko na rin to Okay. Si Jutsalan ulit, si Litong Gomez, no? Attorney, 99.9% na may nangyaring dayaan sa nakatama ka. Sunny day, invent, tapos zero alar alarm. Magandang gabi po, engineer. No? Tapos, sa uh, sabi ni ano, kasi in Charlie Whiskey, pwede kasi meron hindi nag-vote ng president. O oh, tama. Uh, pero, sa karanasan ng buhay natin, bihira po nagbubuto 100% sa isang presidente lamang. <laughs> o, nakati-ati sila sampu, 10, sa ating kita, gising kita 50, ako 100. Pero, lamang pa rin ang buto ng mga number one senator. Okay. So, uh, dito na tayo at uh, magandang gabi po sa lahat.